uniforme matulugan. Ano sa Pilipinas, sa kamay ng mga nagulong-ulong magpapayas. O tigol, dugat, kamariwan, dada ka na lang sa ganitong filosofiya. Di musika ang aking pinaka-abogado, konsensya ang magsisibig, batas na radyo. Hindi ko mo dapat ibang walang ito sa ganito, para ang hindi ako magdadalawang isip. Kung naisiwalat kung sino ang tunay na mga kriminal, at sobrang angal ang isip, wala lang ginawa kundi pagkat sila nakasakipan. Gustong suluhin ang lahat ng yaman na mahal kong Pilipinas, sa kamay ng mga naka-uniformeng mandurugas. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga pali, sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga pali, sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng mandurugan. Anak Yossi, masugalan naman, pinayupa, bakit legal ang mga yan? Kung buwis lang ang kanilang idadahilan. Bakit mas marami bang kulang kaysa sa mga napunagan? Papublikong pag-aralan, papublikong paggamutan, papublikong lansangan, padireksyon, walang padireksyon. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga pranay, sila ang tunay na mga kriminal, sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga pranay, sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay ng mga sabog, sila ang tunay ng mga bangag, sila ang tunay ng mga pranay, sila ang tunay ng mga kriminal. Sila ang tunay ng mga sabog, sila ang tunay ng mga bangag, sila ang tunay ng mga pranay, sila ang tunay ng mga kriminal. Basta Pilipinas.